Isang pedicab driver mula sa Tabaco City ang nagsauli ng napulot nitong pitaka sa Tabaco City Police alas 10 kaninang umaga. Nakilala ang tapat na pedicab driver na si Ricardo Datu ng Barangay Cormedal ng nasabing lungsod. Ayon kay Police Staff Sergeant Elaine Adriano, tagapagsalita ng Tabaco CPS, nag-aantay ng pasahero si Datu nang mapulot nito ang pitaka na may laman na 8,000 pesos, alahas at ATM card. Nakuha niya ito malapit sa market site na agad naman umano nitong iturn over sa isang pulis na naka-duty sa nasabing palengke. Lubos po namin pinupuri si Mr. Ricardo Dato sa kanyang katapatan. Kahit mahirap tayo ng pera ngayon, ay mas minabuti pa rin niya na isauli ang wallet. Ayon sa tagapagsalita, naibalik na sa may-ari ang napulot na pitaka ni Datu na pagmamay-ari ng isang Christina Leander. Ang aming pong advice na lang sa public is kapag may napulot po kayong gamit, agad po itong i-turn over sa kapulisan or sa malapit na barangay po. So hinihikayat po namin ang bawat isa na patuloy na pairalin ang tamang gawain kahit wala man itong kapalit, dahil in our simple act, gaano man ito kaliit ay maaaring malaki ang epekto dito sa iba. Samantala, umani ng papuri sa netizen ang kabutihang ipinamalas ni Datu. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.